Just wait. Panalo! Hey, what's up, what's up? It's me, Boss Panalo, in the house. Shout out to the whole world, Panalo! Kasama ko, of course, ang aking best friend. Ayan. Then, nandito tayo sa Lingayen Baywalk. So our videos today is all about solo ride from here to Lingayen, Pangasinan Baywalk to Baguio City later. So uuwi ako ng Baguio. So abangan nyo guys. So sa lahat ng mga di pa nakapag-subscribe, please subscribe sa aking YouTube channel, of course, Boss Panalo. Then paki-like and share na rin po. Maraming salamat mga boss. Peace out. Hey, what's up? It's me, Boss Panalo, in the house. Shout out to the whole world. So nandito tayo ngayon sa Strawberry Farm, Benguet Province, of course. Pinakamalaking at pinakamagandang farm, strawberry farm dito sa Pilipinas, sa buong Pinas. So ang ganda. Ayun siya. So ito yung mga product nila dito. So mamaya bibili tayo ng mga pasalubong para sa mga kids. So samahan niyo akong gumada. Then mamaya ang target place talaga natin is Atok, Benguet, sa pinakamalamig na lugar dito sa Benguet. So ayun, ikot muna tayo. Let's go. What's up? It's me, Boss Panalo, in the house. Shout out to the whole world, Panalo. So ito guys, mga boss, ito na yung live ko kanina na sinabi ko na pupunta tayo ng highest point. So this is it, achieve natin. Then this is my first na pumunta dito ulit na solo ko lang, as in wala akong kasama kundi ang aking best friend na si Vespa Primavera 150S. So high school tayo dito sa may Atok. Yan natin yung place. Barrels pa tayo. Wait lang ay ganda ng place dito. So ibul na natin. Sa wakas, papunta tayo rito.
Solo lang natin, solo ride tayo with my Vespa. Ayun, sa wakas. Tara, punta tayo sa kabila mga boss. Ayun mga boss, nasa high point na tayo. Check this out. Yun, solo ride talaga. Of course. Tara, Pilipin natin dito. Let's go. Wow, grabe, ang ganda naman. Ayan, no? Oh, ganda. Mas malamig ang klima talaga dito kayo compare sa Baguio City. Kanya, Hey, what's up? Boss Panalo in the house. So, paano yan? Dito ko muna tatapusin ang aking videos. Today, pumunta tayo galing tayo ng Lingayen, Pangasinan, Baywalk, then Baguio City, then pumunta tayo ng Atok, Benguet. So, ito yung tinatawag nilang half tunnel. Ayun. So, before na tatapusin ko aking video today, please subscribe sa aking YouTube channel. Don't forget din po sa share and like. Yan. So paano ka mga kabos Panalo? So ito nga pala ulit si Boss Panalo, ang lagi nasasabi sa inyo ng Panalo. panalo!